How to deal with distinguishable permutation? Tara't pag-usapan natin yan dito. Manood, makinig, mag-enjoy at matuto. What's up guys? Welcome to my YouTube channel. This is YouMore PH. Andito na naman ang pabibo niyong guro na punong-puno ng humor and willing to give YouMore. Narito ako para tulungan ka, natulungan ng sarili mong matuto sa pamamagitan ng math pinadali, math pinasaya, at math pina-exciting na mathematics lesson. Now, if you find this video helpful, please wag na wag mong kakalimutan na mag-subscribe and i-click ang notification bell para mas marami ka pang videos na mapanood dito sa YouMore PH. And please, ikwento mo ito sa mga kaibigan mo, sa classmates mo, teachers, parents, titas, titos who needs this lesson as well. And, ayan, yun lang naman. Without further ado, let's get to our discussion. Hi everyone! Welcome sa lesson natin ngayong araw. So for today, we'll continue discussing about permutation. Ayan, so this is now part number 3. So we're done with the two types of permutations already. Diba? Ang una, diniscuss natin, permutation without repetition or the linear permutation. Yung pangalawa, permutation with repetition or replacement. Then for this part number 3, we're going to discuss about the distinguishable permutation. Ayan, so let's get this lesson started. Alright, so let us define first permutation again. Ano nga bang ibig sabihin ng permutation? So ito lang, pinakatatandaan natin, order of arrangement matters. So sa permutation, given tayo ng objects, whether it's letters, numbers, and so on, the way you arrange those letters, kung ilan yung possible way na ma-arrange yung letter, or yung number, or kung ano mang object na ibinigay sa atin, yun ay permutation. Once na yung order nagmamatter, yun ay permutation. Ayan. So let's continue. Let's go to the different types of permutations. We have 4 types. Una is linear permutation or the permutation without repetition. Pangalawa, permutation with repetition or replacement. Pangatlo, distinguishable permutation. And last number, circular permutation. So sabi ko nga kanina, we're done with these 2 topics and we'll continue to number 3, distinguishable permutation. Ayan. So let's discuss further about distinguishable permutation. So distinguishable permutation states that the number of permutation of n objects where n sub 1, where there are n sub 1 repeated items, n sub 2 repeated items, n sub k repeated items, or the last repeated items on the given problem. Ayan. So, ito yung formula na gagamitin natin. P is equal to n factorial all over n sub 1 factorial multiplied by n sub 2 factorial, so on and so forth up until the last object na nauulit, n sub k factorial. Ayan. So, anong kinaiba ng distinguishable permutation from the 2 permutations that we've discussed? Ang permutation, or this one, itong topic natin today, dealing with those words, kadalasan kasi words ang pinapasolve kapag distinguishable permutation. Yung words na nauulit yung letters. Kapag may nauulit ng objects or items, dun na pumapasok ang distinguishable permutation. Kung nauulit yung dalawang O, nauulit yung dalawang A, tatlong T ang nakita mo, so you're going to use distinguishable permutation. Ayan, dun na siya ginagamit. Alright, wherein, ang P is the total number of permutations, ang N, same lang din. Total number of objects in the set, tas ang n sub 1, n sub 2, n sub k sa total number of repeated items or objects. Ayan. At yan, iba-iba yan. Ano yung mga letters na naulit? Ano yung mga numbers na naulit? So, yun yun. N sub 1, n sub 2, n sub k. Alright. So, let's continue. Let's have our examples. Find the permutations of the letters of the following. Number 1, TikTok. Number 2, substitute. Ayan. So, sabi ko nga kanina, yung distinguishable permutation, we're using this kapag pinapasolve sa atin itong mga gantong word. Yung mga letters sa word na to, yung arrangement ng letters sa word na meron sa number 1 saka sa number 2. Now, if we're going to notice, dito sa number 1, naulit yung P, naulit yung K. Ayan. So, doon papasok ang distinguishable permutation. Sa number 2, ganun din. Naulit si S, naulit si U, naulit si T. Ayan.
So, ibig sabihin, we're going to use distinguishable permutation kasi merong object na pareho. Exactly the same. Alright. Now, let's continue. So, let's solve problem number 1 muna. Let's solve the permutation. How many ways can we arrange these letters? Alright. So, same process tayo. Formula given solution. So, right, first the formula. Don't forget this formula. P is equal to n factorial all over n sub 1 factorial, n sub 2 factorial, up until n sub k factorial. Ayan. Then for the given. Ito very important. So, uunti-unti natin yung given. So, dito, nakalagay P, n sub 1, n sub 2. Now, etong P saka n default yan. Lagi yang nandyan sa given natin. Now, etong n sub 1 saka n sub 2, ayan, n sub 1 default din pala. Kasi, gagamitin mo ang distinguishable once na merong pareho. So, kailangan merong isang pareho. Now, etong n sub 1 saka n sub 2, pwedeng n sub 1 lang yan. Pero hindi pwedeng mawala yung n sub 1. So, kailangan kasi merong repeated. Ayan. So, sir, bakit dalawa lang? Kasi, bibilangin mo lang kung ilang object, dito particularly letter. Ilang letter yung may pareho. Diba? T, isang letter na yan. K, isang letter na yan. Ibig sabihin, dalawang letters yung may naulit. Kaya n sub 1 saka n sub 2. Kapag may case na tatlong letters na yung naulit, dun magkakaroon ng n sub 3. Kapag apat na yung letters na naulit, dun magkakaroon ng n sub 4. Ayan. So, ganun po yun. Alright. So, yung n sub k last letter ha. Kaya, kung dalawa lang, ibig sabihin, siya yung n sub k. N sub 2 rin naman siya. Ayan. Alright. So, let's have the values for this. Ang P is question mark kasi siya yung pinapahanap sa atin. Ang letter N, atong N dito na walang number sa baba or subscript, yan yung total number of letters. Bibilangin mo lang to. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ibig sabihin ang N is equal to 6. Now, yung N sub 1 saka N sub 2, kailangan i-identify muna natin kung anong letters ang representation nila. Ang N sub 1, i-represent niya yung unang letter na may pareho, and that's letter T. Ayan. Then ang N sub 2, i-represent niya naman yung letter, yung pangalawang letter na may kapareho, and that's letter K. Ayan. Tapos, para makuha yung value ng N sub 1, bibilangin mo lang kung ilang letter T ang nandun sa word na TikTok. Ilan yon? 2. So, ang N sub 2 naman, bibilangin mo rin kung ilang letters ang meron doon na K. 2 din. Ayan. So, ganyan po ang given. So, kailangan master natin yung given. Kasi kahit gaano tayo kagaling sa solution, kapag mali-mali tayo ng given, wala rin. Ayan. So, let's go for the solution. So, always my reminder, hindi ako makapagod magsabi sa inyo. For solution, you have to always write the formula. Nakakapagod man, nakakangalay mang isulat mo para ma-familiarize ka sa formula na ginagamit. Para at least kahit tulog ka, kaya mo yung isulat kasi familiar ka sa formula. Alright. Now, ang next na gagawin natin i-substitute lahat ng mga values na makikita natin dito sa given. Ang N, eto yon, total number of objects or letters dito sa word na TikTok. So, magiging siyang 6 factorial. Yung N sub 1, di ba, magiging siyang 2. Kaya naging 2 factorial. Yung N sub 2 natin, naging siyang 2 din. Ayan. Kaya naging siyang 2 factorial. Then, we'll simplify. Now, if you want full details about how you're going to deal with factorials, meron akong lesson about that. Kung paano mag-simplify ng factorial. Alright. So, 6 factorial all over n factorial 2 factorial and 2 factorial. Multiply together. So, paano ito? So, ang gagawin mo lang dyan, etong numerator, i-expand natin such that meron siyang factor na kapareho sa ilalim. Ganito. Expand natin yung 6 factorial, di ba? Supposedly, ganito yan. 6 times 5 times 4 times 3 times 2 times 1. Pero, since meron naman na pwedeng makancel sa ilalim, pwedeng hanggang 2 factorial na lang. Para at least, pwede mong i-cancel yung 2 factorial saka isang 2 factorial dito. Ganun po yan. Para mas madali tayong mag-solve. So, ganito yung ibig mong sabihin. So, instead na hanggang 1 tayo, which is tama naman, pwede naman, kaya lang nga, tasky, tas mahaba yung solution natin kapag gano'n.
So, ganito na lang yung shortcut natin. So, yung n sub 1, n factorial, 2 factorial, sorry. Ayan. So, yung 2 factorial, hanggang dun lang. Yung 6 factorial natin. Now, since pareho nang may 2 factorial sa taas saka sa baba, pwede ko nang i-cancel yung isang 2 factorial. Tandaan, isa lang. Kapag nag-cancel kasi tayo, partner sa taas, saka sa baba. Hindi pwedeng parehong nasa baba. Kasi, kung ganun pala ang case, dapat tinanggal ko na to. Tama? Again, pwede lang mag-divide or mag-cancel once na parehong-pareho yung nasa taas, saka yung nasa baba. Now, dito sa permutation topic, ayan, so, free tayong mag-cancel kasi nga, yung operations na meron sa atin ay lahat lang naman multiplication. So, kaya cancel lang tayo ng cancel or divide lang tayo ng divide. So, ganun po yun. Now, may natirang 2 factorial. Tapos, ito magiging 1 na. So, it will not affect the value here. Kaya hindi ko na siya isusulat. Diba? So, ganito na yan. Magiging siyang 6 times 5 times 4 times 3. Tama? So, ito ay 1 na. And hindi ko na siya isusulat pa. Alright. So, ito naman, yung 2 factorial and expand ko din. 2 times 1. Alright. Tapos, simplify natin. Yung 2 saan ko siya pwedeng i-divide is either 6 or 4. So, depende sa inyo kung saan nyo gusto. Ayan. So, pinili ko sa 4. Kasi usually, ito yung unang-unang papasok sa isip natin, yung 4. 4 ay divisible sa 2. Ayan. So, yun na lang din ang gagalawin natin. So, since divisible yung 4 sa 2, i-divide natin yung 2 saka yung 4 sa 2. So, yung 4 divide by 2, magiging 2 siya. Yung 2 divide by 2, magiging 1. Ayan. Tapos, 1 times 1, magiging 1 lang din siya. Tapos, ganito yung magiging itsura. 6 times 5. Yung 4 naging 2, kaya may 2 dito. Times 3. Tapos, all over 1. Ayan. Ang 1 times 1 ay 1. Tandaan, kailangan may 1 lagi kapag nakakancel na yung nasa ilalim. And then, after that, kapag 1 po kasi ay nasa ilalim na, ayan, pwede mo na siyang tanggalin. To simplify further. Pwede na yun. Pero bawal na bawal tanggalin ang 1 kapag nasa numerator siya. Ayan. Let's say 1 na lang ang natitira sa itaas. Tapos hindi mo siya pwedeng tanggalin. Kunwari, 1 over 12. Hindi siya pwedeng maging 12 na lang. 12 over 1, pwede siya maging 12. Pero hindi pwede ang 1 over 12. Ayan. Yun ang kinaiba ng 1 ay nasa ilalim at 1 ay nasa itaas. Alright. So, let's continue. Multiply mo lang to. 6 times 5, 30 times 2, 60 times 3, 180. So, we have 180 ways para ma-arrange a word na TikTok. Ayan. So, that's the final answer. Multiply mo lang to lahat. Tanggalin mo na yung 1 kasi pwede na siya. Understood na yan? So, ayan. P is equal to 180 ways. Ayan. So, that's for problem number 1. So, let's have another example para mas magets natin. Ito medyo complicated, yung word na substitute. So, same process, formula given solution. So, I'll show you the formula muna. Hindi ko na siya babasahin. Ito yung complete formula. And for the given, ayan, Pn saka n sub 1. So, yun yung default. Now, bilangin natin kung ilan yung ganito, yung nauulit na object or nauulit na letter. 1, may S, isa na yon. Yung U naulit din, pangalawa. Yung B, wala. Yung T, naulit. So, pangatlo yon. Ang I hindi naulit, ang E hindi naulit. So, ibig sabihin, merong tatlong letters na naulit. So, n sub 1, n sub 2, n sub 3 ang nasa given natin. Ayan. So, ganun lang po yun. Tatlo yung naulit, tatlo yung natin. N sub 1, n sub 2, n sub 3 na ilalagay. P is question mark. N is kung ilan ito lahat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, ibig sabihin ng n ay 10. N sub 1 is S. Yung n sub 1, representation siya ng letter S, yung unang letter na pareho. Yung second letter na may pareho, letter U. Yung third letter na may pareho, letter P. Ayan. So, n sub 1 represented by S, or n sub 2, U, n sub 3 ay P. So, bilangin natin kung ilang S. Yun ang nasa n sub 1. Alright, dalawa. Dalawa yung S. Ang U ilan? 1, 2. So, dalawa din. Ang T ilan? 1, 2, 3. So, ang T ay 3. Make sure double check ninyo kung tama kayo na pagkakabilang. Minsan nagkakaduling lang tayo.
sa kung paano are yung pagbibilang. Nagkakamali tayo sa pagbibilang. Ayan. So, solution tayo. Write the formula. Then, after that, substitute tayo. So, P is equal to 10 factorial. Yung 10, ito yung N. N sub 1 natin ay 2, kaya naging 2 factorial. N sub 2 natin ay 2 din, kaya naging 2 factorial din. Ang N sub K natin, or yung last letter na may pareho ay 3. Yung N sub 3, that's 3 factorial. Ayan. Now, maybe, just maybe, you're wondering, Sir, paano po yung ibang letters? Makinig mabuti ha. Sir, paano po yung ibang letters? Bakit po hindi sila sinasama? Yung B, bakit mo hindi siya binibilang? Yung I, bakit hindi po siya kabilang? Yung E, bakit hindi po siya kabilang? Unang-una, kabilang yan. Paano ko nasabing kabilang yan? Ito siya, total. Total. Nasa total siya, di ba? Binilang siya sa total. Now, maybe you're asking, Sir, bakit hindi siya nilalagay sa ilalim? Bakit hindi po siya kinakount? In fact, kasama naman siya sa sinasolve natin. May point yung question, pero ganito ko siya sasagutin. Ganito yan. Yung B is 1, tama? Isa lang. Yung I, isa lang. Yung E, isa lang. So that means, kapag nilagay ko siya dito, that's 1 factorial. Tama po? Ilan ba ang 1 factorial? 1 lang din. Diba? When we solve or when we simplify 1 factorial, the answer is 1. Now, tanong, once naglagay ba ako ng 1 factorial dito, would it affect the answer? No. It will not affect the result ng product na nasa ilalim. So, para mas mabilis ang pagsasolve natin, tinatanggal na yung 1 factorial. Ayan. Kaya, hindi na siya nakalagay. Although, pwede naman, kung gusto ninyong ilagay talaga, full detail. Lagay ninyo 1 factorial, 1 factorial, 1 factorial, pero nakakapagod lang din. Kasi 1 lang naman yun. It will not affect the value na nasa ilalim. Or the total value permutations na sinasolve natin. So, I hope clear tayo doon. Ang 1 factorial ay 1, kaya hindi na siya inilalagay pa. Alright. Now, let's continue solving. 10 factorial, expand natin. Laging yung pinakamataas ang i-expand natin. Tapos, titigil ka kung anong number yung pinakamataas naman dito sa ilalim. Parang ganito. Yung 10, hanggang 3 na lang. Kasi 3 factorial na may pinakamataas dito na factor. So, ganito siya. 10 times 9 times 8 times 7 times 6 times 5 times 4 times 3 factorial. Bakit? Kasi pwede ko na i-cancel yung 3 factorial dyan. Ayan. So, that's it. Tapos, expand ko na yung 2 factorial sa 2 factorial. At ito na yung mangyayari. So, ito magiging 1. So, since it will not affect the whole product here sa numerator, hindi ko na siya isusulat. Magiging ganito na yan. 10 times 9 times 8 times 7 times 6 times 5 times 4. Tapos, yung 2 factorial magiging siyang 2 times 1. Another 2 factorial that will be multiplied. So, times 2 times 1 pa din. Ayan. So, ito yun, yung dalawang 2 factorials. Then, after that, pwede ko tong i-divide dun sa kahit aling even number dito. Kahit alin. Pero pipiliin ko siyang sa 4. Ayan. So, ang 4, saka yung unang 2 dito, i-divide natin sa 2. Kasi divisible sila pareho sa 2. Ito magiging 1, ito magiging 2. Alright. So, tandaan, kalimutan na natin yung 4, naging 2 na yan. Now, ito bang 2 na to, may kapareho pa siyang 2 sa ilalim? Meron. So, pwede kong i-divide yung 2 saka yung 2. Ayan. So, tanggal yan, tanggal yan. At this will become 1. Ayun, magiging 1 na lang din. Ibig sabihin, natanggal na yung 4. Natanggal na yung 4. Ito na lang matitira. 10 times 9 times 8 times 7 times 6 times 5 times 1, supposedly. Pero since it will not affect the product in the numerator, hindi ko na siya isusulat. Pero itong sa ilalim, 1 times 1 times 1 times 1, the answer would be 1. So, ito na yung matitira. 10 times 9 times 8 times 7 times 6 times 5 all over 1. Tandaan, kaya ako nilalagay yung 1 sa ilalim to emphasize na hindi pwedeng maging 0 kapag naubos na yan. Ganito kasi yung thinking ng iba. Sir, natanggal na po lahat ng nasa ilalim. 0 na po ba yon? No. Again, ang process ng pagka-cancel natin dito is division. So, once we are dividing na both numbers, ibig sabihin 1 ang matitira sa ilalim, hindi po 0. Kasi once na naging 0 yan, undefined na to. This is not defined in math already. So, ganun po yan.
Now, may other way pa naman dito. So, baka kasi nalilito kayo, sir, bakit po sa 4 lang ginamit? Pwede naman po sa iba, di ba? Yes, I agree. Pwede mo siyang i-divide sa 10. Yung unang 2, i-divide mo sa 10. So, magiging 5 ito. That's fine. Yung pangalawang 2, i-divide mo sa 8. Tapos, naging 4 na tong 8. That's fine. Tapos, i-multiply mo, same answer pa rin naman. So, nasa inyong diskarte na yun kung paano nyo siya gagawin. Ito, pinakita ko lang para alam niyo na, ay, pwede pala yung dalawang beses mong i-divide yung isang number. Pwede yun. Alright. So, let's continue. Times mo lang to lahat. 10 times 9 times 8 times 7 times 6 times 5, the answer would be 151,200 ways for us to arrange yung word na substitute, yung letters ng word na substitute. Ayan. So, that's it. That's for number 2. So, I guess you are ready now for our humor drill and you are so much excited for this. Alright, so word problem tayo, although madali naman to. How many ways can the letter of the word committee be arranged? Number 2, how many distinguishable permutation exist for the letter of the word Mississippi? Ayan. So I'll pause for a while now and I'll get back to you to give the answer. But if you still need time, feel free to pause the video. Your timer starts now. Alright, time's up. So let's answer number 1. How many ways can the letter of the word committee be arranged? Ayan, so let's start. So formula given solution tayo. So the word committee ang pag-uusapan natin. So formula, ayan, I will not mention this anymore. Tingnan nyo na lang. Given. Now, ilang letter ang naulit dito? M, T, saka E. So tatlo. So, n sub 1 hanggang n sub 3. So, P, N, n sub 1, n sub 2, n sub 3. Again, atong n sub 1, n sub 2, n sub 3, it will depend on the number of letters na naulit or number of objects na naulit. Ayan. So, ang P ay question mark, ang N ay ilan? Kung ilan to? 9 daw. So, bilangan natin, double check natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, tama. Now, ang n sub 1 would be the representation for letter M. Diba? Unang letter na naulit. Next, ang n sub 2 would be the representation for letter T. Tapos, ang n sub 3 for letter E naman. Ayan. Now, bilangin natin yung M. Ilan? 2. Bilangin mo yung T. Ilan? 2 din. Bilangin mo yung E. Ilan? 2 din. Then, we'll continue to our solution. So, for solution, formula ulit. Tapos, substitute natin. P is equal to 9 factorial, which is N. Ito yan. Tapos lahat naman ng n, 2. Kaya may tatlong 2 factorials sa ilalim. Then after that, expand mo yung 9 factorial in such a way na merong 2 factorial sa dulo or mag-e-end siya sa 2 factorial. Kasi yun naman yung factor sa ilalim. Ayan. Tapos makakancel na yung isang 2 factorial. Again, isa lang po ang pwedeng makancel since isa lang naman yung 2 factorial sa itaas. So tanggalin na yung 2 factorial dyan. Tapos yung dalawang 2 factorial, expand natin. So, since magiging 1 na ito, hindi ko na siya isusulat. Yung matitira na lang. Alright, so that's 9 times 8 times 7 times 6 times 5 times 4 times 3. Tapos yung dalawang 2 factorials, naging siyang 2 times 1 times 2 times 1. Ayan. Then after that, i-divide ko na ito sa kung anong number siya divisible. Again, napakaraming way. Pwedeng sa 8. I-divide ko yung 2 sa 8. Pwede yun. I-divide mo yung 2 sa 6. Pwede yun. I-divide mo yung 2 sa 4. Pwede yun. Pero ito yung usual. Ayan. Usually kasi unang naiisip natin, ay yung 4 divisible sa 2. So, kaya yun din ang ginagawa ko ngayon. Pero kung medyo advanced ka, kung alam mo na kung paano gagawin, so, mas pipiliin mo na i-divide yan sa mas mataas. Para nga, ang idea kasi nun, mas bumaba na yung i-divide natin, or i-multiply natin, sorry. Ayan. So, ganito na lang para mas madali sa atin. So, yung 4 saka yung 2, divisible sila pareho sa 2. Ito magiging 1, ito magiging 2. Ayan. Now, kalimutan mo na naging 4 yan. 2 na yan, tama?
So, sabi natin kapag may pareho na sa taas saka sa baba, pwede ko na i-cancel. So, that's why yung 2 dyan, saka yung 2 dito sa baba, maka-cancel din ulit. This will become 1. And this will become 1 as well. Diba? So, since yung 4 natanggal na, tapos naging 1 na siya, pwede ko na rin siyang hindi ilagay sa numerator kasi it will not affect the value sa numerator. So, magiging siyang 9 times 8 times 7 times 6 times 5 times 3. Lalagpasan ko na siya. Anyway, it will not affect the value. Tapos yung 1 times 1 times 1 times 1, 1. Nilalagay natin yan para at least kita ninyo na hindi siya magiging 0. Ayan. Tapos, multiply mo lang to lahat. And that will be the final answer. So, we'll have 45,360 ways to arrange the word committee. Ayan. So, let's have the last number. How many distinguishable permutation exist for the letter of the word Mississippi? So, formula given solution tayo. So, we'll deal with this word. Ito yung usual na lumalabas. I don't know kung lalabasan sa quiz ninyo or sa module ninyo. Pero ito yung usually na sinosolve. So, bonus na siguro ito sa inyo if ever. So, formula. Ayan, ang formula natin. Given. So, ilan yung word na naulit? I, S, P. So, tatlo din naman. So, until and sub 3 tayo doon. So, ang P ay question mark, ang N ay ilan? Bilangin natin isa-isa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, 11 ang total number of objects. Ang N sub 1 yung pinakaunang letter na naulit. So, that's I. Tapos, S ang kasunod. Tapos, P ang kasunod. Bilangin natin kung ilang I. For N sub 1, ilang I ang meron? 1, 2, 3, 4. So, 4 na I. Ang S ilan? 1, 2, 3, 4. Ang P ilan? 1, 2. Ayan. So, kompleto na tayo sa given. We'll move to our solution. Right? The formula. Then, substitute. Yung N sa taas naging 11 factorial. Tapos, yung N sub 1 ay 4 factorial. N sub 2 ay 4 factorial din. N sub K, yung last. N sub 3 is 2 factorial. Now, ganon, same process tayo. 11 factorial, expand mo in such a way na yung dulo niyang number ay factor ng nasa ilalim natin. Ayan. So, since ang pinakamataas ay 4 factorial, hanggang 4 factorial lang natin i-expand yung 11 factorial. Ayan. So, magiging siyang ganito. Ito yung ibig kong sabihin. Hanggang 4 factorial lang. Para makancel yung isa dito. Again, isa ang makakancel. Kasi isa lang naman yung pareho sa itaas. So, cancel yung 4 factorial dito. Cancel yung 4 factorial doon. Tapos, matitira, 4 factorial, 2 factorial. At since 1 na siya, di ko na rin siya para ilagay pa. Because it will not affect the value sa numerator. So, magiging ganito siya. 11 times 10 times 9 times 8 times 7 times 6 times 5 times 1, sana. Pero hindi na siya makaka-apekto. So, di na lang siya ilalagay. Sorry. So, yung 4 factorial dito, ayan, and-expand natin into this. 4 times 3 times 2 times 1. Tapos yung 2 factorial naman, in-expand natin into this. Times 2 times 1. Ayan. Tapos saka mo siya i-divide na lang yung mga numbers. Now, yung 4, saan kaya siya divisible? I mean, yung 4, ano yung pwede nating i-partner sa kanya na may pareho siyang GCF? Kung saan meron silang GCF pareho. Ayan. Sa 8, di ba? So, since 8 ay divisible sa 4, so pwede kong i-divide yung 8 saka yung 4. Ayan. So, ang GCF niyan ay 4, so pwede ko siyang i-divide sa 4. 4 divide 4 ay 1. 8 divide 4 ay 2. Ayan. So, naging 2 na yung 8. Now, yung 3, saan ko siya pwede i-divide? Sir, pwedeng sa 9, pwedeng sa 6. Pero, ito po yun. Kadalasan, hindi ko sinasabing lagi, pero kadalasan, dito natin siya madi-divide sa 6, hindi sa 9. Parang ganun po So, ginagawa ko lang yung way kung saan sa tingin ko yung unang-una mong makikita na number na divisible sa 3. And that's 6. Ayan. So, kaya ipa-partner ko yung 6 dun sa 3. Ayan. So, since divisible yung 6 sa 3, didivide ko sila pareho sa 3. 3 divide 3 ay 1. 6 divide 3 ay 2. Ayan. So, that's it. Again, kung medyo advanced ka, may isip mo na i-divide mo yung 3 sa 9. Para at least, mas mababa na yung ita-times natin sa dulo. Pwede naman yan.
So, it's your choice. Pero sabi ko nga, I put myself or I put my shoes on those students na kung saan sa tingin ko, yun ang una nilang maiisip. Para at least yun din ang una nilang gagawin. Para guided din sila sa kung anong naiisip nila na pagsusolve. Ayan. So now, ito ang kagandahan nun, nung sa 6 natin siya dinivide. Kalimutan mo naging 8 yon, kalimutan mo naging 6 siya, 2 na siya ngayon. So, ibig sabihin, nakasulat dito ay 2 na. 2, hindi na 6, hindi na 8. So now, may 2 dito, tapos may 2 dyan. Ibig sabihin, pwede ko siyang i-divide pareho kasi pareho na siya. Ito ring 2 na to, may partner pa siyang isang 2 doon. So, pwede ko siyang i-divide pareho. So, ayan. So, divide yung 2, divide yung 2, divide yung 2, divide yung 2, or cancel, yung term na ginagamit kadalasan. So, ayan. So, magiging siyang 1. Ang goal kasi lagi dito, maging 1 yung ilalim, lahat. Ayan. So, ano na? Good na tayo doon. 1 times 1 times 1 times 1 times 1 times 1. So, lahat na 1. Okay na yan. Over 1 na to. Now, ito ay magiging 1 na. Diba? Yung 8 saka yung 6. Pero, ilalagay ba natin siya? Ilalagay pa natin? Hindi na. So, since mag-multiply pa tayo, no need to write 1. Kasi it will not affect the value. Ayan. So, we'll have 11 times 10 times 9. Wala na yung 8 times 7 na. Wala na yung 6 times 5 na. Ayan. And we'll multiply everything. Then we'll get 34,650. So that's the final answer for the word Mississippi. If you're going to arrange or ask to arrange the number of distinguishable permutation from the word Mississippi. Ayan. So 34,650 is our final answer. Alright. So I hope nakuha ninyo ang tamang sagot dito, whether magkaiba tayo ng solution or not. So kung nakuha mo yung tamang sagot, very good. Congratulations. Alright. So, thank you so much for watching. You've learned a lot today, and I want to see you in the next video. Bye-bye! Thank you so much for watching, guys. I hope you've enjoyed and learned a lot today. And if you did, huwag kang aalis na hindi ka nakakapag-subscribe and nakaklik ng notification bell. And also, don't forget that you deserve more. You can learn more. And you can be more. #YouMorePH. Bye-bye! See you in our next video.